magandang hapon po sa inyong lahat. Unang-una, I would like to thank Vincent Rapisura, the president of SEDPI, May Wanna Change Paner, the co-founder of CAWA Philippines, Reverend Father Romulo Castañeda, Felix, the superintendent of the Diocese of Bayambong Education System, at syempre sa lahat ng nanonood at nakikinig po ngayon. I'm very happy to be with our youth participants from the provinces of Isabela, Nueva Vizcaya, and Quirino. And it's really great to be with young people dahil una-una, syempre ako ay bumabata rin at iba ang energy kasi ng kabataan. You have asked me to talk about legal justice. People from the ages of 24 to 39. Kaya sa totoo lang ay inyo na talaga ang Pilipinas at nasa inyong kamay din ang kinabukasan ng ating bansa sa darating na halalan dahil kayo na talaga ang pipili kung sino ang magiging bagong liderato ng ating minamahal na bayan. And may isang issue na ako'y na hindi nagiging bahagi ng national conversation at hindi rin nagiging bahagi ng priorities ng ating pamahalaan. At ito ay walang iba kundi ang hustisya. Palagi po, alam naman natin lahat na may pagkukulang ang hustisya dito sa atin. Many times, sa pag-iikot ko sa Pilipinas bago magpandemya, pare-pareho lang ang tanong sa akin ng mga nakakahalubilo ko. Sabi nila, bakit dito sa Pilipinas parang double standard ang katarungan? Kung ikaw ay malaking tao o kilala na aliado ng mga nasa pwesto, siguro madali makamit ang hustisya. Pero kung ikaw ay ordinaryong mamamayan, ay napakahirap makamit ang hustisya. And it's so true. Ako ay isang abogado, isang human rights defender, 30 taon na pong lumalaban para sa mga karapatan ng ating mga kababayan, mga nagiging biktima ng pang-aabuso. At kitang-kita ko yung pagkawala ng hustisya dito sa atin para sa mga estudyante, mga guro, mga katutubo, mga mangingisda, mga magsasaka, at yung iba't ibang mga sektor sa ating lipunan na talagang walang boses at parang hindi kinikilala ng mga nasa pwesto. And gusto ko munang pag-usapan yung pagkukulang natin sa hustisya dito sa atin. At mamaya, pag-uusapan naman natin yung ano bang pwede natin gawin para mapalakas ang justice sa Pilipinas. Well, first of all, ang dami nagrereklamo na sobrang bagal ang paglilitis ng kaso dito sa atin. At totoong-totoo yung kung ikaw ay masangkot sa kaso, lalo ng kasong kriminal, kahit na ikaw ay inosente, magdudusa ka na. Sa unang-una dahil sa sobrang tagal ng kaso, pangalawa dahil sa sobrang congested yung ating mga kulungan. Minsan, ang mga nahawakan kong kasong kriminal umaabot ng 10 taon hanggang 20 taon bago natatapos. In the meantime, kung ikaw ay mahirap lang na Pilipino, wala kang pambayad ng piyansa, o kaya ang kaso natin ay non-bailable, makukulong ka habang nalilitis ang kaso. In other words, even if after 10 or 20 years, ikaw ay maabswelto, hindi naman mababawi yung buhay natin na nasa loob tayo ng kulungan habang nililitis ang kaso. Bakit sobrang bagal ang mga kaso dito sa atin? And this includes even young people who are charged with criminal offenses, not just drugs, but other offenses. Well, sobrang bagal ang paglilitis ng kaso dito sa atin dahil unang-una, kulang na kulang tayo ng judge at kulang na kulang tayo ng prosecutor. Halos 20% ng mga courts natin ay walang judge. Halos 34% ng mga prosecutor position natin sa DOJ ay bakante rin. So isipin natin kung ang justice system natin ay isang hospital, kulang siya ng doktor, kulang siya ng nurse. Araw-araw may bagong pasyente pumapasok sa hospital, talagang hindi niya makakayanan mag-dispensa ng hustisya. At ganun na nga ang sitwasyon natin pagdating sa justice dito sa atin. Pangalawa ay dahil din kung ang mga judge at prosecutor natin, sobrang dami naman ang kaso na hawak ng iba't ibang mga wes.
Mayroon pa nga akong mga kilalang mga judge, hindi lang isa ang hawak nilang sala. Kung minsan ay 2 o 3 pa ang hawak nilang sala. And of course, hindi naman sila mga superhuman, hindi rin nila kaya yung sobrang dami ng kaso na araw-araw ititipid nila. So those are two related problems. Yung kulang ng vacancy natin sa judge at prosecutor at sobrang dami ng kaso na nasa court natin. Next ay napakababa ng ating conviction rate. Ako talaga ay naniniwala na it is the certainty of punishment that stops criminals. It's not the severity. Kahit 1,000 pang death penalty ang isa batas natin, kung makakalusot naman ng kriminal, baliwala yung batas na yan. In fact, I have many reservations. I am totally against the death penalty for moral and legal reasons. But anyway, if we really want, kung seryoso talaga tayo na gusto natin masugpo, halimbawa ang kriminalidad, ang corruption dito sa atin, kailangan natin ayusin yung conviction rate. Kailangan natin mapataas yan. Para alam naman ng mga kriminal, pag sila ay gumawa ng krimen, mahuhuli sila, masasampahan ng kaso at makukulong. Because in our country, ang conviction rate natin ay nasa 30% lang. Ibig sabihin nun, tatatlo lang sa 10 na nasasampahan ng kasong kriminal ang nakukulong. Bakit ganon? Nung pinag-aralan ko yung sitwasyon, na-realize ko na hindi pala on the same wavelength ang ating PNP at ang ating prosecutors. Siyempre, ang kailangan ng ebidensya ng mga prosecutor natin, proof beyond reasonable doubt. Medyo matibay na ebidensya ang kailangan nila. Pero para sa ating kapulisan, sapat na sa kanila kung meron silang mahuli at masampahan ng kaso. Ibig sabihin, wala silang pake na kumolekta ng ebidensya na sapat para ma-establish yung proof beyond reasonable doubt. Ang tawag ng PNP doon ay clearance and solution rate. That is how they gauge their performance. They do not base it on conviction rate. So kung basta't mahuli nila, ma-identify nila yung suspect, masampahan ng kaso sa prosecutor's office, tapos na ang kanilang trabaho. And that is one of the main reasons kung bakit talaga naman mababa ang ating conviction rate. So ulitin ko lang the main problems of our justice system, kulang tayo ng judge at prosecutor, masyadong maraming kaso ang nasa court natin, mababa ang conviction rate natin, at napakabagal ng pagdilitis ng kaso dito sa atin. That alone is sufficient for me to explain to you kung bakit maraming nawalan ng tiwala at kumpiyansa sa justice system natin. Yan din ang dahilan kung bakit marami nang sumasang-ayon sa shortcut. Na halimbawa, yung mga nagdodroga, ganyan, o sige, barilin na lang natin yan, nagputi na lang, pinatay na lang yan. Kasi kung ikakasuhan pa natin yan, makakalusot pa sa sistema yan. Pero alam nyo, yung mga shortcut na yan, yung mga EJK at iba't ibang mga shortcut, hindi naman po yan pang matagalan at tamang solusyon sa problema ng kriminalidad. Kasi kahit na ilan naman ang papatayin natin, o di gumagawa pa tayo ng mas maraming kriminal. Paano naman yung pumapatay? Nagiging kriminal din sila. So instead of solving one problem with another solution, we are solving one problem with making another problem. Nawawala nga yung mga, let's say, nawawala yung mga nagtitroga or mga nagbebenta, pero ang ginagawa naman natin ay ibang klase kriminal, mga pumapatay. Gusto ba natin yung ganyang solusyon? Ang tanging sapat at pangmatagalang solusyon sa problema na yan ay palakasin natin yung ating justice system. At yun ang kinakailangan talaga natin para bumangon tayo at para umabot tayo sa isang sitwasyon na masasabi natin kaya natin pitilin ang korupsyon at kaya din natin pitilin ang laganap na criminal syndicates dito sa atin. How can we strengthen our justice system? Well, unang-una, kailangan maging bahagi ito ng national conversation kasi hindi man lang ito pinag-uusapan. Pangalawa, kailangan maging bahagi ito ng national agenda ng ating mga liderato kasi wala sa agenda nila ito. At hanggat umabot tayo sa pinag-uusapan natin itong problema, we will never solve this problem. Ngayon, ano yung mga konkretong solusyon para mapalakas natin ang sistema ng justisya? Number 1, kailangan ma-fill up natin yung mga vacancies na yan ng mga maayos, malilinis, at talaga may integridad na mga
abogado na uupo bilang judge at bilang prosecutor. Pangalawa, kailangan natin bawasan ang mga kaso sa court. Paano natin mababawasan ang mga kaso sa court? Number one, yung barangay justice system natin, meron po tayong katarungan pambarangay system. Ang purpose nito ay hindi na umabot sa court ang mga problema o away ng kapitbahay, magkabarangay o magkasyudad. Kaya lang, kulang na kulang sila sa training, kulang sila sa budget, kulang sila sa compensation. So yung ating mga mediators doon, yung mga nagkakasundo, itawag natin doon, mga pangkat tagapagkasundo at lupong nagkapagmayapa, ay kailangan mabigyan ng sapat na training, compensation at resources. We can do that. Basta't ang legislature ay magbibigay at mag-allocate ng sapat na budget para sa kanila. So yun ang una. Kasi kung maayos na yung kaso doon sa level ng barangay, hindi na siya aabot ng korte. Pangalawa, yung mga kaso natin na puro pera-pera lang, let's say yung mga nag-away na mga malalaking negosyante, huwag na lang natin igaan sa korte yan. Kasi nagiging source of temptation for corruption yun eh. Kasi pag nakita ng judge na pera-pera lang palang pinag-usapan, ang tendency ng, hindi man lahat, marami naman tayong malilitis ni judge, pero meron din na nagiging source ng corruption para sa kanila. Paano ba natin matatanggal sa court system yung mga business cases? Meron na tayong precedent. For a long time already, pag may construction industry problem, let's say may project na construction project, nag-away yung mga nagtatayo ng proyekto, hindi na nila dinadaan sa court yan, dinadaan po nila sa arbitration. At matagal nang naging sapat na mekanismo yon para makakakuha sila ng mabilis na hustisya. Anong advantage ng arbitration? Unang-una, hindi pwede magreklamo yung mga magkaaway na panig na napili yung judge o bias ang judge. Kasi sa arbitration, yung nag-aaway na panig, sila ang pumipili ng judge. Unlike sa court, depende sa raffle kung kanino mapupunta yung judge. Pangalawa, mabilis ang arbitration. Sa loob lang ng isang taon o isang taon kalahati, tapos na yung buong kaso. Pangatlo, mababawasan ang kaso natin sa court at mawawala nga yung temptation for corruption. So yung mga court natin, yung mga judge natin, matutugunan nila ngayon yung mga kaso ng ordinaryong mamamayan. Yung mga kaso natin na natagal nakabinbin dahil nga sobra ang mga hawak nilang kaso sa ating judiciary. So these are very concrete, very doable solutions to our problems. Now, how does this affect the youth? Well, number one, there are many youth who are, hindi man many, but there's a substantial number of our young Filipinos who are what they call in conflict with the law. Yung bang nakakasuhan ng iba't ibang mga krimen. Meron dyan na sasampahan ng kasong droga kahit na let's say wala naman talaga silang involvement sa drugs pero somehow nasampahan din ng kasong droga. Merong ibang nasasampahan naman ng kaso dahil nung kabataan pa nila, dahil sa hirap din, ay sila'y pumasok doon sa mga aktibidades na medyo may pagka-criminal na talaga. Kaya meron tayong juvenile justice law. At ang nasa batas na yan, ang trato dapat sa mga minors or youth in conflict with the law ay hindi bilang kriminal. Kaya meron nga tayong mga bahay pag-asa. At yung mga bahay pag-asa na yan ay para sa mga kabataan natin na let's say na-involve sila sa crime, nasampahan ng kaso, ay hindi dapat sila ilalagay sa regular na kulungan. Dapat ilalagay sila sa bahay ng pag-asa para ma-rehabilitate natin sila. Ano ang problema natin sa juvenile justice system? Well, number one, ay hindi pa rin sapat ang mga bahay pag-asa natin. Kulang pa rin. At yung iba, hindi pa rin nila nakukuha o hindi sila nabibigyan ng sapat na budget para talaga mapatakbo ng maayos. There are some very well-run bahay pag-asa pero meron din para na rin kulungan o mas pangit pa nga ang kondisyon doon kaysa sa mga kulungan natin. So there must also be legislation that will address the needs of our bahay pag-asa and to ensure na talagang maayos ang takbo ng mga bahay pag-asa natin. Hindi lang naman yun kasi ang hustisya dito sa atin ay actually pagka pangit ang sistema ng hustisya sa atin, lahat ang naapektuhan. Hindi lang naman ang mga sektor na matatanda, kundi pati na rin ang mga kabataan natin. You are affected by the way the police enforce the law. You are affected by the way prosecutors file cases.
also affected by the quality of the judges that we have. Because I myself, marami na rin ako nahawakan na kaso para sa mga estudyante at iba't ibang mga kabataan na kitang-kita naman natin na kulang talaga ang justisya dito sa atin. So ang panawagan ko sana sa ating lahat ay pag-usapan natin itong pagkukulang natin sa justisya. Kahit dito sa ilalim ng pandemya, nakita natin at naramdaman natin itong injustisya. Yung mga frontliner halimbawa natin, na medical frontliner na hanggang ngayon kahit nasa batas yung kanilang dapat matanggap na benepisyo, marami pa rin hindi nakakatanggap. Yan ay isang klaseng injustisya. Yung mga jeepney driver natin na talagang naghihirap na, hinihintay nila yung tinatawag na modernization, pero mukhang hindi rin fair yung mga terms ng modernization. Yung ating mga magsasakat mangingisda na mahirap na nga ang buhay bago ng pandemya, lalo pang humirap ang buhay dito, form din ng injustice yun. At kahit sa kabataan, yung inyong pag-aaral na naging online at marami pa rin sa ating mga youth ay hindi maka-access sa internet, walang electronic device o walang pangbayad ng wifi, ay form of injustice din yun. Kaya sana maging issue at pag-usapan natin at maging bahagi ng ating national conversation itong iba't ibang klase ng justisya, kung ano man ang magagawa natin para maayos natin ito. At yung nabanggit ko kanina, ito ay mga konkretong hakbang para talagang maging mapalakas natin ang justice dito sa atin. Alam nyo, ako'y anak ng martial law. Ako'y 11 years old nung diniklara ang martial law at 25 years old nung napawala natin ang mga Marcos na diktador sa ating sa Malacanang. Ang aking ama ay naging biktima ng martial law dahil 2 taon siyang nakulong na wala namang kaso, walang warrant of arrest, walang illegal na dahilan. Kaya ako rin naging lawyer at human rights defender ay dahil kitang-kita ko yung pagkawala ng justice dito sa atin. For the last 30 years ay ako'y lumalaban para sa justisya sa larangan ng mga hukuman. Pero nakita ko na hindi na sapat yun na kailangan mismo yung sistema ang kailangan natin ayusin. At ang request ko sana sa inyo lahat ay sama-sama tayo manawagan sa ating pamahalaan at sama-sama din tayo na gumawa ng mga isulong ang palakasin ang justisya para sa lahat dito sa atin. Again, thank you sa inyo lahat. Maraming salamat din kay Vince Rapisura, kay May Paner, kay Reverend Father Romulo Felix, at sa lahat ng organizers nitong event at syempre sa lahat ng dumalo at nakikita dito. Thank you and good afternoon. Ayan po. Thank you so much, Attorney Chel Diokno. Honestly, I've been following you po way back pa. I remember in 2019. And I've always loved how transparent you were sa mga convictions nyo and how you made yung law discussions like yung earlier po easier to understand. Like, some consider you po siguro champion the masses na provide nga po ng assistance sa mga oppressed, sa mga deprived of mga opportunities for people. It really is inspiring po. Yes, I agree 100% po. So, yes, once again, everyone, that was Attorney Chel Diokno, our woke lolo, teaching us about youth justice and addressing the issues and challenges of the Filipino youth. So now naman po, it's once again time for the open forum segment. So may we ask our two panelists, Shekinah Corrales and Paul Katama, to open their cameras and ask their questions regarding the talk. So again, please introduce yourselves first before providing your questions. And para naman sa rest of our participants, if you wish to personally ask a question to attorney, you can either click the raise hand button to be acknowledged, or you may also opt to send your question in the chat box, and we will be happy to read them from you. So go ahead. Yan. Good afternoon po sa ating lahat. Good afternoon, Attorney Chel, sa ating mga hosts and sa ating participants. I am Shekinah Corrales from the Quirino Youth Initiative. So yung question ko po is, paano po mas mapapalakas ang tiwala ng mga tao sa justice system natin? Kasi napapansin ko po na nag-shortcut nga po sila katulad ng sabi niyo at dumediretso po sila sa Rapi Tulfo in action. Ganun po. Yes, tama po yun, Shekinah. Dapat maayos natin mismo yung mga systemic flaws at yung institutional gaps sa ating justice system.
yun nga, yung pagkukulang natin ng judge at ng mga prosecutor, yung pagbabawas ng kaso sa mga korte para mapabilis siya, yung mismong maging bahagi ng national agenda, yung justice, lahat ng mga bagay na yan ay makakatulong para maibalik natin ang kumpiyansa ng taong bayan sa justice system natin. Alam mo, nakakalungkot kasi before martial law, malaki ang tiwala ng taong bayan sa court. Hindi sila tumatakbo kay Rapi Tulfo noon. Pag sila ay may problema noon, ang takbo nila talaga sa korte. Kasi alam nila, makakaasa ako na makakamit ko ang justisya pag ako'y tumulog sa korte. Sad to say na over the years ay nawala yun. At ako, yung isang life goal ko talaga ay may balik natin yan. Hopefully in my lifetime ang mangyari. Thank you po, Attorney Chel. Ayan, thank you, sir. So, Kuya Paul, you can go ahead. So good afternoon po, Attorney Chel, and to everyone. I am Paul Cesar Katama from Quirino Youth Initiative. Since sabi niyo po kanina, Attorney, parang kulang po yung mga judge and prosecutors, how do you make the concept of law and justice relatable to the youth para po ma-convince po sila to take the track related to law? Well, yung tingin ko lang ay law affects everyone in the country. Kasi pag nagsagawa ng Kongreso ng isang batas na makatarungan, lahat naman tayo gaganda ang buhay natin. Pero kung ang Kongreso natin ay magpasa ng isang batas na hindi naman makatao at hindi makatarungan, mararamdaman din natin lahat yan. And that's why it really matters to every Filipino kung anong klase ng mambabatas ang iaalam natin at kung anong mga klaseng batas ang ipapasa nila. Malaking bagay yun. Halimbawa, dito sa pandemya, yung Bayanihan 2, nagpasa tayo ng isang batas na okay naman, maganda naman ang mga provision yan. Ito naging problema. Yung mga provision doon na dapat mag-allocate ng pera ng bayan yon para sa mga kapatid natin na nangangailangan, hindi naman pala nakastos. At bumalik lang sa National Treasury. So para naging sayang yung effort ng ating mga mambabatas, naging sayang yung purpose ng law kung hindi naman din pala nagamit sa kanyang layunin. So there are many aspects of law that affect all our lives. Halimbawa, yung issue ng taxes, lahat tayo, matatamaan tayo yan. Hindi progresibo ang tax law natin, yung mga mahihirap ay mas malaki ang babayaran nila na buwis kaysa doon sa may mga mayayaman. Tingin ko, hindi rin makatarungan yun. Mahirap na nga ang buhay ng mga kabayan natin, papahirapan pa natin lalo. So, ang daming interconnections between law and the lives of every person. Thank you po, Attorney Chel. Ayan, thank you po. So, ako naman po, meron din po akong question for you. So, given po na, ayun, madami nga po kayong nasabi na pagkukulang sa ating justice system sa Philippines ngayon. So, in terms po of sessions, like in choosing our leaders, ano pong tip nyo? Like, paano po makita ng mga citizens natin kung sino ang dapat nilang boto according to what they want to see changed in the justice system po? Kandidato. Unang-una yung track record. Yung sa mga darating na buwan, maraming magsasalitang kandidato, maraming mga ngako. Huwag niyong pansinin yung mga pangako at salita nila. Ang tinignan dapat natin yung track record. Kasi kung tutusin, pareho lang naman ang sasabihin ng mga kandidato. They will promise you everything. We will stop corruption. We will make life better for everybody. Diba? Hindi naman ang lalabas sa bibig ng mga kandidato. Titingnan pero ang dapat maging batayan natin ay ano ba talaga ang nagawa nila? Ano yung kanilang track record?
ito bang sinasabi nila ngayon ay dati na nilang gawain o sinasabi lang nila yan in aid of election? Kasi kung in aid of election lang yan, ibig sabihin ay empty promise yun. Pero kung dekada-dekada na nilang ginagawa yung sinasabi nila, then we can say, ito, gagawin talaga niya yung sinasabi niya. So track record ang tingnan natin. Pangalawa, integridad. Kung sila ba ay nasangkot sa mga questionable transaction, lalong-lalo na kung involved ang pera ng bayan, hindi ko, wag na lang natin sila isama sa listahan pagka ganun. Pangatlo, at sa akin, napakahalaga nito. Talaga bang may hugot ang Pilipinas para sa kanila? Minamahal ba talaga nila ang kanila? Kasi makikita natin yan sa action nila. Kung talagang minamahal nila ang Pilipinas, matagal nang nanindigan yan para sa ating soberanya, para sa ating teritoryo, hindi sila papayag na kahit sino man ng ibang banyaga ay pwedeng pumasok at kunin yung talagang sa atin. At pang-apat, yung kanilang plataforma. What is their platform? At doon papasok ang justice. Kasama ba sa kanilang plataforma ang justisya? At kung hindi naman natin alam, then maganda tanongin natin sila. Kayo po ba ay pumapabor? Ano po ang agenda ninyo pagdating sa justice? Meron ba kayong gustong gawin para ayusin ang justisya sa atin? At maganda rin, bakit kung wala, bakit po? Hindi po kaya dapat kasama sa plataforma nila? Dahil kita-kita naman natin na kulang tayo sa justisya para sa lahat. So these are, to me, the criteria that we should be, or suggestion ko na magamit natin sa pagpipili ng kandidato. Yes, thank you so much po. So, meron pa po tayong question and answer dito sa Zoom from Harry Corpus. So he says, a lot of people refuse to see the truth or turn a blind eye to injustices po, lalo na if they're not affected or they're not concerned. So what's an effective and good approach po to make them see what's happening around them? May kasabihan na injustice, when one person is victimized by injustice, actually all of us become victims of injustice kung hinahayaan lang natin yung biktima niyo. Kasi it's so easy na it could have been us. Na next time around ay tayo naman ang maging biktima. In fact, noong panahon ni Hitler, may napakagandang tula na ginawa ng isang pastor. I cannot tell you all the words of the poem, pero ang sabi niya parang ganito eh. Nung una, ang kinuha lang ng mga ni Hitler ay yung mga, let's say, yung mga communist. Hindi wala kayong sinabi dahil sabi niya naman, mga komunista lang naman yan. Susunod, ang kinuha ng mga regime ni Hitler ay mga Jews. Hindi naman kayo Jew, kaya wala rin kayo nun. Nung kayo na ang kinukuha at ginuhuli at pinapatay, wala nang ibang nandoon na pwede nyo lumaban para sa inyo. Dahil kayo rin ay tumahimik nung yung mga kapatid at kababayan nyo ay nagtitipima ng human rights violation at mga abuso. Ang ibig sabihin ng tula na yun ay the minute we allow injustice to prosper in our country, kahit na hindi tayo ang naging biktima nun, we are allowing it to spread. At pag mag-spread talaga yan, at maging laganap na yan, kailangan na tayo ay maapektuhan. Kaya kita rin naman natin yan sa issue ng war on drugs. Nung simula, ang sabi nila, lahat naman daw ng nagiging target nila ay puro mga nagbebenta ng droga. Mayat maya, si Kian de los Santos na wala naman talagang kinalaman sa droga, ay nasama nila, pinatay nila. Hindi lang siya ang na-monitor namin na kasong inosente na nasangkot dun sa issue ng war on drugs. At that's what happens when we allow injustice to prosper in our country. Yan, thank you so much po, Sir Chel. So I think that's the last of our questions. Juris, if you would like to continue. Siguro po last question, Attorney Chel. Ano po yung pwede nyo mapayo for the youth na to take an action? Ano po yung dapat namin ma-realize para maging mas ma-involve po kami sa politics and sa future ng government natin? Well, actually, kung issue ng
siguro i-separate natin yung issue ng sinasabi natin politika at issue ng pangailangan ng lahat ng mga Pilipino. Kasi tingin ko, pag ang pinag-uusapan natin ay pagkain at trabaho, hindi na yung politika. Issue ng buhay natin yan. At ang tingin ko, lahat tayo ay maapektuhan pag hindi maganda yung pamamahala pagdating sa food security, halimbawa, pagdating sa unemployment at mga bagay na yan. So ako, ang paniwala ko, lalong-lalo na ang youth, ay kailangan involved tayo sa mga issue na yan dahil kayo na mismo ang direktong maapektuhan pag hindi maayos ang government natin pagdating dito sa issues nito. At kasama rin doon, syempre, yung inyong pag-aaral, yung inyong kalayaan at yung inyong karapatan magsalita ng malaya dahil ano yan that is the essence of our democracy, yung the ability to speak truth to power. Kaya pagdating sa mga bagay na yan, ako hindi ko pinatawag na politika yan. Ako, tingin ko basic needs natin yan bilang mga mamamayang Pilipino. At dapat lahat tayo ay ma-involve dahil tulad nga nung nabanggit ko kanina, pag hinayaan natin yung paglabag ng karapatan ng iba, hindi natin ma-realize susunod baka tayo na at baka buong bayan na ang mawalan ng mga kalayaan at mga karapatan. And next, last, siguro huling thought lang ay tulad na nabanggit ko sa simula, actually, kami mga tenders, pa-exit na kami dito. Itong Pilipinas natin ay inyo na talaga. Kaya kung tinatanong niyo ako anong dahilan kung bakit kayo ma-involved, ay dahil ito na nga, inyo na nga ang Pilipinas. Kaya that gives you the best reason to get involved in national issues. Thank you. Ayan, thank you so much po. That is truly very moving nga naman po para sa ating youth and very true. So, ayan, thank you for the very insightful questions from our panelists and to those who participated in our discussion. And thank you so much, Attorney Chel Diokno, for once again imparting your knowledge and empowering our youth. And for that, we proceed to the awarding of the Certificate of Appreciation and Photo Opportunity. So, allow me to read the content of the certificate. So, Certificate of Appreciation is given to Attorney Jose Manuel Chel Diokno for imparting his knowledge on the event entitled Second Youth Development Series on December 21, 8:30 a.m. to 4:15 p.m. via Zoom conference platform and Facebook Live. Given this 21st day of December on the year of our Lord 2021, signed Kira Dominic Andres, Project Head, Quirino Youth Initiative, and Marian Rakidan, Project Assistant Head, Quirino Youth Initiative. Ayan, so let's take a picture po. 1, 2, 3, smile. Another one. 1, 2, 3, smile. Ayan, thank you so much. Thank you din sa Quirino Youth Initiative. Thank you. Paalam na po. Thank you po. Ingat po, Attorney. Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas Merry rin po. Christmas po. Yan. Ayan. So, once again, maraming salamat po, Attorney Chel, and we hope you have an amazing day. So, thank you. All right. So, wow, that has been quite a blast. I just know that you guys feel the same because sino ba naman ang hindi masisiyahan sa dami ng ating natutunan from our amazing guest speakers today? It's like the perfect Christmas gift if you ask me. Yes, that is very true and honestly really inspiring. Guys, narinig niyo ba ang sabi ni Attorney Chel Diokno? Sila daw, palis na sila, but the future is with us. Tayo ang future ng Pilipinas. Hawak natin kung ano ang mangyari sa Pilipinas. And if those words don't inspire you, I hope they do. Just having the responsibility na it's our time to step up and to take hold of the country that is ours. So really inspiring. And now may we call on Mr. Edwin Salonga, the country manager of the Asian Disaster Preparedness Center, to deliver the closing remarks for our very successful Second Youth Development Series. Hello, Kira, at hello, Yuris. I'm very happy to be part of this program today, albeit the closing remarks. And first up, I would like to thank everyone who participated well in this Second Youth
Development Initiative. Talagang napaka-importante nito sa buhay natin ngayon. At lalo na magpapasko at bagong taon, I think it's time to turn a new leaf sa buhay natin. So yung mga kasamahan natin na hindi pa masyadong active, whether in citizen participation or just in their community work, ito na yung panahon to start and even improve our actions. And also congratulations to Quirino Youth Initiative or QYI. I'm sure marami ang nakikinig sa atin ngayon, and of course, maaari nilang panoorin ang recordings ng ating mga videos through YouTube. But also let me thank our panelists for the day, starting with Mr. Ronaldo Mendoza, the Dean of ASOG, who discussed with all of us youth participation in governance. Also, Percival Sandanya, the former commissioner of NYC or National Youth Commission, and the first nominee of Akbayan party list, for discussing with us SOGI-esque or sexual orientation, gender identification and expression, and sex characteristics. Kasama rin natin kanina si Mr. Mariel Vincent Rapisura na president ng SEDPI Group of Social Enterprises. Ang tinalakay naman niya ay saving sacks for young adults. Hindi rin makakalimutan si Teodoro Teddy Bagilat na president ng Global Consortium for Indigenous Communities Conserved Areas. Ang tinalakay, youth as agents in promoting intercultural understanding. At bago tayo nagtapos kanina, nakasama natin si Ms. May Wanna Change Paner na co-founder ng CAWA Philippines. Ang kanyang tinalakay ay inspiring youth to social action. At karirinig ko lang kay Attorney Jose Manuel Chel Diokno, the founding dean ng College of Law of the Salle University, of course, where I also teach right now. And he shared with us his thoughts on youth justice, addressing issues and challenges of the Filipino youth. I think for most part, ang dami nating mga narinig ngayon, but let me share you my thoughts. And I would like to leave you with 3 key points to remember and even walk by. No? The first one is, as youth of the day, walk the talk. Dahil napakaraming information na narinig natin, maybe the thing to remember by is what struck you the most. Choose one or just a few and start doing it. Or perhaps improve your ability to practice it. For example, was it about savings? Perhaps maganda na magsimula to start saving regularly or to increase your amount of savings. Or was it about your political views? Maybe it will do you good to be more tolerant and understanding of different and even opposing viewpoints. And then try to engage in respectful conversation. Or was it about SOGI-esque? Then it will be upon you to think about how you will interact with people of other gender identities. Baka nga makatulong din, di ba, to think about your own SOGI, to understand if you have any biases so that you can move forward with an improved character. The second is always remember that information is power. Actually, sa ngayon, the challenge is to be able to sift through the immense amount of information available in your fingertips. One of the recurring themes I heard from all of the panelists that we had throughout the day is that you, as the youth of today, have the tools to fact-check any post and information that you see online. So please do so. And of course, with good intentions, call out if there needs to be corrected. Finally, I would like to leave you with this, the third key point. Remain to be optimistic, even idealistic. As you grow older, you will learn to balance this with being pragmatic. But for now, I think what the world needs are people like you who have the energy, enthusiasm, and hope that our lives and the life of the next generations that will follow us can and will be better. So muli, on behalf of my organization, the Asian Disaster Preparedness Center, our head office is in Bangkok, Thailand, and SEDPI, with our group of social enterprises, I would like to commend again the Quirino Youth Initiative for organizing this eventful second
Youth Development Series. Muli, sa lahat ng ating mga tagapakinig, we hope that you had a great time. And for those who missed this, syempre, pwede nila itong balikan sa ating YouTube channel. Muli, happy holidays to all of you, and may you all have a great season of joy, health, and giving. Maraming salamat po. Yeah, and thank you so much, Mr. Edwin Salonga. That was a very, very heartwarming speech and a very great recap of how our youth development series has been. And so now we would like to take this opportunity to present our dearest participants with their certificate of appreciation and participation. So allow me to read the content of the certificate. All right, so this certificate of participation is hereby given to our lovely participants for actively participating in the second Youth Development Series held on December 21, 2021 at 8:30 a.m. to 4:15 p.m. via Zoom, Cloud Meeting, and Facebook Live. Signed, Kira Dominic M. Andres, the project head of the second Youth Development Series, and Marian M. Rakedan, the assistant project head of the second Youth Development Series. Ayan, so thank you so much indeed to our dear participants. And of course, guys, we will be sending you your personalized certificates through email. But first, make sure that you have accomplished our evaluation forms from the morning session and also for our afternoon session as shown on screen. And we will also be sending the link to the evaluation forms in the chat box. So please do accomplish them because your responses would really be a great help for us to make our youth development series more accommodating for you, because definitely there's going to be more installments of this series. Ayan. So I will be sending the evaluation forms here in the chat box. Okay. So again, we would like to thank our dearest guest speakers, the Youth Development Series team, and most especially our participants for spending your time with us today. And we hope you enjoyed and learned a lot today. And by the way, guys, there are 4 days left before Christmas. Alam nyo ba yun? Imagine that. Like, time flies by so fast. So with that, we wish you all a happy holiday and hope that you have an amazing celebration with your loved ones. All right, so that ends our second Youth Development Series. And this has been Kira Andres and my co-host earlier, Juris De Leon, your host for this afternoon, signing off. So thanks, everyone, and Merry Christmas.